Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Ube Crinkles. And here are the following ingredients. Gagamit din tayo ng baking tray lined with parchment paper, cookie scooper, at spatula. Kung meron kayong stand mixer, gagamit din tayo ng stand mixer or hand mixer. Ang ating first step dito sa ating bowl, isi-sift natin yung flour, yung ating salt, yung ating baking powder. Then, i-mix lang natin to. We'll set this aside. Then, dito sa ating bowl ng stand mixer, ilalagay lang natin yung butter at yung ating sugar. I-cream natin to hanggang maging smooth. Ayan, cream na yung ating butter and sugar. Ilalagay natin one at a time yung ating egg. Yung ating vanilla. Scrape lang natin yung mga dumikit na butter sa ating bowl. Hanggang doon sa ilalim. Huli natin. Then, i-add ko na yung ating ube flavoring. Depende sa inyo kung gaano ka-intense ng color ang gusto nyo. Then, i-add ko na rin yung ating ube halaya. Kung wala kayong ube halaya, pwede naman yung flavoring na lang, dagdagan nyo na lang para lumasa yung ating ube. Then, i-cream ko ulit ito hanggang maging smooth. Then, i-add na natin yung ating dry ingredients. Mix ulit natin. Pupulbusan lang tayo ng konti. Again, i-scrape lang natin yung sides para dun sa mga dumikit na flour. Minix lang natin to hanggang maging smooth. Yan, after 1 minute, okay na itong ating cookie dough. Tanggalin lang natin yung ating paddle attachment. Then, tatakpan ko lang to ng cling wrap
ilalagay ko to sa fridge for a minimum of 2 hours. After 2 hours, ito na yung ating cookie dough. Gagamit na tayo ng ating cookie scoop. Scoop natin, then ilalagay natin dito sa ating icing sugar. Cover lang natin to. Naka-preheat na yung aking oven sa 350 degrees Fahrenheit or 180 degrees Celsius. Ilagay natin dito. So, depende sa inyo kung gano'ng laki ng cookies ang gagawin nyo. Kung wala naman kayong cookie scoop, pwede naman na ibilog nyo lang in between your hand. Continue lang natin to hanggang matapos natin lahat. Nakatapos na ako ng isang tray. Kung gagawin niyo itong business, mas maganda kung mag-invest kayo sa ganitong cookie scooper para pare-pareho yung size ng inyong crinkles. I-bake natin to for 10-12 minutes. After 10 minutes, ito na yung ating Ube Crinkles. Ita-transfer lang natin to sa ating cooling rack bago natin to i-serve. Ito na ang ating Ube Crinkles. Best served with milk para sa ating mga anak. Nakagawa ako ng 32 pieces sa recipe ito. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and share this video. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.